Thank you. Magandang buhay, bagong guardian. Yung sa akin po, konting kaalaman lang, no? Ako po si Duterte, Carter Pampanga. Kayo po ba, naisip niyo po kung bakit kayo pumasok ng guardian? Alam naman po natin na walang sahod sa guardian, no? At wala tayong, kung baga sa ano, wala tayong hinahangad na kapalit. Bagamat pagpasok natin ng bagong guardian, kasabay na po doon ang bagong buhay, no? Di po ba? Ano po ba ang pinakamagandang mangyayari sa buhay natin bilang pagpasok ng guardian? Ito po sa akin, sariling opinion lang, wala akong binabasa sa opinion. Ang bilang pagpasok ng bagong guardian, hinahangad natin ang panibagong buhay, panibagong paggawa ng at paghalika sa ating sarili. Ngayon po, bilang nakapasok na tayo sa guardian, no? Tayo sa mga nakakatasabi. Ako po, dinanas po bilang isang MG. Naging founder po ako. Ngayon po, SF. At sa susunod na ilang maging GMF na po ako. Dati po, nangyari sa buhay ko yun. Sinunod ko po ang lahat ng alituntunin ng guardian. Hindi po tayo maliligaw. Sapagkat ang guardian po, walang purong maganda po. Bagamat tayo mga pangit ang itsura, sana sa paningin ng iba, paniniwala, sa kalooban, malinis tayo. Iyon po yung sinasabing maginoo, no? Yung pagkatao. Hindi, ang guardian po, hindi uso-uso lang. Hindi po tayo makikiuso. Kasi ang nakikiuso po, lumilipas. Tayo po, hindi tayo lumilipas. Lumilipad tayo. No? Hanggang sa paglipad tayo, hanggang kaya natin lumipad, malayo na ang nararating. No? Yun po yung ibig sabihin ng guardian. Kaya layo mo tayo. Pag lumipad tayo, nakakadagit tayo ng maganda. At lalong lumalawak pa yung ating kaalaman. No. Tayo po, bilang pumasok ng guardian, ang may papayo ko lang po sa inyo, pagbutihin na po natin. Sayang po yung panahon, no? Kung nag-interest po tayo ng paghirapan natin. Ipakita po natin na karapat-rapat kayo na ibigay yung ranking. Sapagkat po kayo, kapag nagtanim tayo, may aanihin. No? Para po yung damayan. Kapag ikaw tumulong ka, mabibigyan ka ng tulong. Eh kung hindi ka tumutulong, hindi ka bibigyan ng tulong. Ganun lang po yun no? Kung halimbawa yung founder natin, may sa inyo, sabi may problema, bugbugin natin, no? Bugbugin natin ng pagmamahal. Para pukulin din tayo ng pagmamahal. Di po ba? Para sa akin po, ito, ngayon po magiging tunay na guardian na kayo, magkaroon po kayo ng unity. Yung mga founder po natin, respetuhin natin. No? Kung ano man po yung pinagbabawal ng guardian na sinasabi nila sa inyo, pinanimitin, sundin po natin. Sapagkat sila po, hindi po nagtuturo ng pangit yan. No? Kung rank lang po ang problema, hindi po pinagdadanap yan. Sabi nga po ni Supreme Panginoon. Kusang ibinibigay yan, conforme sa galaw ng guardian. Ako po, may karanasan na ako sa miyembro ko. Ilang miyembro ko na po ang tinanggal ko sa listing. No? Pati sa chairman, inakyat ko. Sapagkat siya, hindi rapat-rapat maging guardian. Ang po nun, hindi lang sa pagkatao na warakan, pati yung buong grupo natin, hanggang sa national, sinagasaan niya. Yung pong maganong tao, walang karapatan mag-guardian. Sapagkat po, wala siyang hinahangad, kundi pang sarili lamang. No? Tayo kasi mga guardian, pag sarili lang inintindi natin, wala po tayong mararating. Kailangan po nakipag-organize tayo sa ating mga founder. No? Hindi lang po doon, sa iba pang nakakatas. Bilang marunong din po tayo tumingin sa baba. Saka mo na ito tapos sa kanya mga Kulang na isa. Kulang na isa. Yung isa. Kaya! Kaya mo yan. Kaya pa kayo? Ayun po. Saan? Kaya. Dito po, dito.
Ito. Pagkatanggal ko yung sombrero. Pakitanggal po yung sombrero mo, te. Yung pong guardian swine, nasa kalawang kamay. Kaliwang kamay. Kalawang kamay po. Kalawang kamay. No, tingnan mo na. Kaliwang kamay po. Sa kaliwang kamay. Yung kamay siya. Si sister, kaya ba? O sis, uminom po ba kayo ng alak? May alak kayo yung ano yan. Okay, pandera po. Pero si sis, diyan ka lang ha. Huwag kang aalis ha. Pero ako dito sa dulo. Balikin ko, yung pong guardian swine, Wala yan load na. nasa kalawang kamay. Tapos po, Video mo na lang sa cellphone. pagkainom po ninyo yan, ang sasabihin nyo, I love guardian, I love guardian, I love loving him, nabuhay ang guardian. Ulit ko ba? I love guardian, I love guardian, nabuhay loving him. I love loving you. I love loving him. Opo. Pagka Dr. Day, ang dami naman. Marami ngayon. Kasi baka natin. Kayo nagtimpla eh. Sino nagtimpla? Makainom lang. Dapat po, magaling kayo sa pesta nyo. Kuya kayong bitis. Okay, ready? 1, 2, 3. No. Inom. Ubos ha, ubos. Ubos, ubos, ubos. Oh. Huwag mo tira, huwag mo tira. I love. Okay. I love I love guardian. I love guardian. I love loving. Mabuhay ang guardian. Masarap ba? Oh, tubig, tubig. Antay ano yan eh, antay tubig. Pinataway na po ng panahon. Punta nga dyan, no? Balik po kayo, balik. Balik po tayo sa pwede. Ay, balik kayo. Sarap? Okay lang? Kaya lang? Balik po kayo, balik. Ha? Balik po kayo sa dati ng pwesto. Ha? Tayo po kayo, tayo. Tayo po kayo, tayo. Yung po mga bagong pasok, bagong membro po, balik po sa pwesto rito sa akin. Salamat po. Tayo po kayo, tayo. Tayo po, tayo. Yung narangking. Ito po ay panunumpa. Lioness Guardians Brotherhood International Incorporated. Panunumpa ng bagong kasapi. Pag sinabi ko ako si, ang sasabihin nyo, yung ranking nyo at saka po yung pangalan nyo. Kung ano yung sasabihin ko, yun din po yung sasabihin nyo. Okay. Panunumpa ng bagong kasapi. Ako si. Yo, sabihin nyo yung mga ano nyo. Pangalan nyo po at saka Ako si at MJ. pangalan. Yung ano nyo, pseudonym. Lioness Guardians Brotherhood. Lioness Guardians Brotherhood. Sunod po tayo. Okay na ba? Okay. Lioness Guardians Brotherhood. Lioness Guardians Brotherhood. International Incorporated. Ay nanunumpa na gagawin sa abot ng aking makakaya na bigyang katarungan ang lahat ng mga alituntunin at prinsipyo ng samahan. Susundin ko ang lahat ng patakaran na pinaiiral ng aming samahan at mga provisyon ng aming saligang batas. Aking tataguyod at ipaglalaban ang mga hatikahin at magagandang pagtutulungan ng mga kasapi
sa kapatiran. Kaugnay nito, ang dugong nangangalaytay sa aking pagkatao, ang siyang saksi sa aking lagda. Patuloy ang aking taus-pusong kapatiran at katapatan sa samahan at sa sambayanang Pilipino. Kaysa nawa ako na Panginoon. Welcome mga bro sa Loving Wing. Maraming salamat sa inyo. Okay, welcome natin sila. Welcome po namin kayo. Pangungunahan po ni SF Mine. Tapos po, mga membro po dito, pakipila po sa likod ni SF Mine. Oh, membro. Parito kayo. Magmamano kayo sa nakakataas. Okay. Sige po. Halika po. Huwag kayong dyan lang sa tinatayuan nyo. Huwag kayong abante. Huwag kayong abante. Steady lang po kayo dito, sila po yung ikot. Sila yung ikot. Umigot na rin. Huwag na kayo lumikaw, stay din lang kayo. Yan lang kayo sa pwesto nyo. Balik po kayo na konti. Tignan niyo po yung yung... Kaya tamil niyo. Madali na lang ito. Enep. Yan lang kayo sa pwesto nyo. Kami lalaki sa inyo. Parang Wala. Nawala yung hotdog ng aking tiyan. Sila lang miso dun, no? Nasakay kayo sa truck. Sakay sila? Nawala ang tao dito. Nahilo sila, nahilo. Nakaluya-luya pa kasi. Pero lang, magandang Oh, tumayo. Palakpakan po natin. Okay, kami po'y aalis na. Lilipad na. Lilipad na. Kayo din Ay, po. merinda muna. Merinda muna. Ay, wag na. Merinda daw. Init. Iwanan na natin si Merinda muna. Merinda. Sila. Ano? Wala na. Naka-play pa. Welcome sa mga bago namin membro. Sa mga bago pong membro mag-click tayo. Maraming tiwala. God bless po sa ating lahat. Buhay ang guardian. Sila po yung only. Buhay ang Loving Wing. Good job po sa Santa Catalina chapter sa pagtulong, pagtugon sa clean up drive ng inyong barangay
Barangay Santa Catalina. Yan. Ito po. Yan po yung mga business. Good job po, Founder Joy, Founder Tay, at saka kay Sek Melissa. Maraming salamat po sa mga nakasubscribe na po sa aking channel at sa mga nanonood ng aking video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po supportahan niyo po yung aking channel. Please subscribe my channel and click the notification bell para po lagi po kayo updated sa i-upload ko pong video. Yan, at maraming salamat po. Ganda ng view ko, medyo hindi masyadong kita. Yan po bundok ng Arayat. Ayan po. At dito ko na po tatapusin yung aking vlog. At God bless po. At shoutout po sa aming mga Suprema sa Dubai, kay Suprema Mape, at sa aming Suprema sa Hong Kong, kay Suprema Crocs, at kay membro namin sa Macau. Apelido ko po yung ginto rin ng apelido. Kay Bro Jack ginto. Maraming salamat po mga brosis. May membro kami dumating. Morning po. Anong ranking mo? RMG po. RMG. So ano sa name mo? Pat. Pat, ayun, si RMG Pat. Hello po. Nakahabol ba si RMG Pat. Salamat bro. Asawa ko po yung nagtindahan. Ay, tindahan dyan. Si RM Slid. Oo. Ayos. Teka rito pala siya. Nagtinda po kong tilapia eh, kaya Apo. Nakarami ba? Ayos? natapos po naman ng 30 kilos. Wow! Congrats! Sabi nun! Sige po. Oo. Sige po. Ayun. Member pala namin taga dyan. Hindi ko alam. Ayan, ulitin ko. Ang ganda ng aking view. Ayan o. Ayan o. Bundok ng Arayat. Ayan. Maraming salamat po muli. God bless.